Hi guys! Welcome back po sa aking channel. So today, ituturo ko po sa inyo ang step by step na gagawin para ma-withdraw nyo po yung napanalunan yung tokens from JABPLAY para maging LYKA GEMS siya. So, hanapin nyo lang po yung JABPLAY sa LYKA app and then, ayan yung profile nila. Click nyo po yung picture na yan, kahit alin dyan sa dalawa. Click again. And then yung visit link, yan po yung pinakamadaling pagpunta sa jobplay.net. So ayan, meron tayong 82 tokens. Click nyo lang po yung withdrawal. So ayan, mapupunta tayo sa page na to. Doon sa lower part may withdrawal again. Click nyo po ulit. So this one, step 1 po, input the amount of tokens you want to withdraw. So 82. Yan. Step 2, input your LYKA username. Huwag po kayo magkakamali ng spelling, mga sis, mga quiz. Ayan. Then click withdraw. This will take time po. Minsan it will take few minutes or hours, depende po, no? Kung gusto nyo po makita yung transaction history, ayan, dyan nyo po makikita yung i-withdraw nyo kung anong process na niya. So, ayan, processing pa lang siya. Meron po magte-text message sa inyo. Ayan po, na-receive nyo na yung 82 LYKA GEMS. Pwede rin pumunta po sa link para ma-check nyo po yung transaction history. Makikita nyo rin po doon if wala po kayo na-receive na text message. Ayan, click nyo lang yung transaction history. And then, ayan, yung withdrawal, minus 82 na siya, approve. Approve na siya ng JABPLAY. Then, punta po kayo sa profile nyo. Click nyo yung My Gems. Andyan po yung history ng mga pumapasok ng gems sa inyo. So, that's it. You receive 82 LYKA gems from JABPLAY. Ayan, dyan nyo po makikita lahat ng gems na pumapasok nyo sa inyo. Okay? Yun lang po. Thank you. God bless.